na pinagsinungalingan tayo ng Jutang Genemes na gobyernong bangiyong pera? Tapos binaha kayo ng bonggam-bongga? Tapos anong sasabihin ng mga tagapagtanggol ni Kuting? Ang baha daw ay uncontrollable because it's ano it's a nature disaster. Really? pera ay nasa kabit nila o ang pera ay ginagastos nila sa pulboronic activity nila. So what do you expect? witness na buhay na nakakita na si Marcos Jr. ay walang habas na sumisinghot ng pulburon at mismo ang asawa niya ay nag-aalok dito sa ating star witness para suminghot ng pulburon. 90 generals based on the statement, uh, based on the writing of uh, Mr. Jarius Bondoc na nabasa ko na ginukundin na nila ang malawakang korupsyon, particularly dito sa 1.13 flood control project na hindi naman napunta sa proyekto eto yung pinaka recent yung baha na pinagsinungalingan tayo ng jutang Genemes na gobyernong bangag na sinabi niya na may 5500 na flood control yun naman pala walang master plan wala there's no such thing as as uh, flood control dahil binulsa nila ang pera ng bayan which is 1 point something trillion just for 2 years at inamin mismo dyan sa hearing-hearing ng mga uh, dyan sa Senado na wala naman talaga silang master plan. So what do you expect? Na mailagay tayo sa, ma sa mapa ng mundo na napakadelikado, di ba, ang manirahan o mag-retire ma ma mag o mag vacation o even bumalik bayan sa ating palangga. Palanggang inang bayan. Kasi ang mga yawa na mga kongresista, mga, mga uh, what do you call it, head ng mga departments like DPWH, DIL, lahat, name it, di ba? Ang intention nila, it's not for your country. For our country. But ang intention nila, wala silang pakialam sa inyo, mga balangga, na bahain man kayo, lumubog man ng inyong mga bahay. Wala silang pakialam sa inyo. Imagine yung 1.13 ba? Trillion? O isang trillion alam pag-uusapan natin. Isang trillion pera, tapos binaha kayo ng bonggam-bongga? Tapos anong sasabihin ng mga tagapagtanggol ni Kuting? Ang baha daw ay uncontrollable because it's ano it's a nature disaster really di ba really nature kaya ka nga meron diyan mandato para protektahan niyo ang mga sewerage system ang ating karagatan kung napupuno na ng basura Diba tatanggalan mo ng basura yung mga kanal, kalog kung ano pa man dyan, mga tulay lilinisin mo at diyan napupunta ang pera dapat ng taong bayan. Pero dahil wala sila labot sa inyo mga palangga, ini ang pera ninyo ay nasa mga offshore accounts, nasa pag-aaral ng mga anak nila sa ibang bansa o ang pera ay nasa kabit nila o ang pera ay ginagastos nila sa pulboronic activity nila. So what do you expect? magre-retire ka sa Pilipinas? Na kapag may crime, pag mayro kang i-report ma -re na crime, nababayaran ang mga jutang jenemes na tiwaling polis. Let's say naakyat bahay ka, di ba? Galing ka ng Amerika, kaya ngayon mga kaibigan ko dito, natatakot silang umuwi ngayon, di ba? Ayaw, sabi sa akin, Miss Maharlika, ano na lang, palangga, sabi niya, tsaka na lang kami uuwi kapag wala na si Bangag. See? Nakita nyo yung impact ng bangag. Hindi muna kami uuwi. Magbabakasyon sana kami sa Pilipinas, pero sa uh, Asia na lang kami magbabakasyon. Sa Japan, Singapore, and Thailand na lang muna kami kasi natatakot sila sa Pilipinas. 'Di ba? Dahil sa bangag na administrasyon. Ang bangag-bangag na administrasyon, ayan, malinaw pa sa sikat ng araw na may isang katibinag after all the exposes na ginawa ko, statement ni versus statement ni Duterte, and now, sweetness na buhay na nakakita na si Marcos Jr. ay walang habas na sumisinghot ng pulburon at mismo ang asawa niya ay nag-aalok dito sa ating star witness para sumingot ng pulburon. Look at the media. Where are you? Asan kayo, mainstream media? Paulit-ulit na kayo ay dapat kakampi ng bayan pero kayo ay salot, kayo ay traidor, taksil sa inang bayan. Taktuwang sana kayo eh. Ah, dapat kayo ang baha Indian kung pwede nga lang mamili ang ba. Na dito ako sa ABS magbaha, dito ako sa GMA, dito ako sa 5, dito ako sa uh, kung saan man, 'di ba? Kung pwede lang ganun, kung pwede lang utusan yung baha para maramdaman nyo yung hagupit sana. You don't care about your country. You care about your profit, your mga bunganga nyo na sinusupalpalan ni Liza Tanas ng gobyernong bangag. Kaya ayaw nyong iulat mismo ang star witness or eyewitness witness na si Miss Cathy binag-ayaw nyo, bina brush off nyo. Ang gusto nyo i-highlight na balita, yung awayan ni Yulo, yung mag-ama, yung mag ama ay uh, mag-ina. Yan ang gusto nyo i-highlight. Ya, yeah, imbis na i-highlight nyo ang napaka-importanting usapin na ang presidente at ang first lady ay walang habas na nagpupulburon. Yung ngayon mga palangga, ano pinag-uusapan natin? What is the end goal here? Most riskiest country. Okay? And now, by the way, okay? By the way, nagsalita ang uh nagsalita ang mga military at kasabay na rin ang pagsasalita ni Inday uh, Sara. Nagkaroon ng manifesto, okay, ang ating mga general, mga retired generals, I believe 90, ayan, 90 generals, based on the statement, uh, based on the writing of uh, Mr. Jarius Bondok, na nabasa ko, na ginukundin na nila ang malawakang korupsyon, particularly dito sa 1.13 flood control project na hindi naman napunta sa proyekto. Imagine nyo, ang talamak na korupsyon. Trillion, trillion na pera, yan ang ikinukondina ng mga general dahil ito daw ay napunta sa kickback, okay, o pandurukot. <laughs> Pang well, ano? pag nanakaw, hindi lang, ang durukot, liit lang eh. Pag malaking pangawat, pagbabribe sa mga contractors o pagbabribe sa mga kongresista, pagbabribe sa lahat ng mga tiwali. Dahil there's no such thing as flood control. Do, taliwas doon sa sinasabi ni Marcos Bangag na mayroong 5,500. So ibig sabihin ay ghost project. Yun ay katang isip o yun ay walang walang uh, tangible result. Kaya nag ano na nag uh, salita na ang ating 90 retired ano uh, generals. Dahil ito ay ayon sa kanila, kasama dito ang pagpapabor sa kanilang mga kaibigan, mga kamag-anak, mga kronis, mga katsoktsakan ng bangag na gobyernong ito. Kaya walang mabuo na mga proyekto para harangan o ma-prevent yung mga baha-baha na yan na hindi mga baha-baha na yan, napakalaki ko sa pinyan para hindi kayo naghihirap, lalo na ngayon, tag-ulan mga kababayan. 'Di diba? So yan ay nagsalita na ang ating mga palanggang retired general. So ano ang gusto nating gawin na Ano sabi ko nga, ano yung end goal ninyo? Ha? Sa kabila ng ang mainstream media ay nakasiper ang mga bunganga nila, wala silang pakialam sa inyo. If I were you, wag nyo nang i-patronize yung mga yan. Dahil sila ay parte nang pagiging salot sa inang bayan. Parte ng pagiging isalot sa inang bayan. Lichong 10 Channel. Thank you palangga. Ha? Ano ang gagawin ninyo? Ang dami na pong mga... Ay, ang dami na pong mga... No, wala kayo. Okay? Ang dami na pong mga dahilan kung bakit kailangan yung kumilos. Ito, nagsalita ng 90 generals. Oh, by the way, nagsalita din si Inday Sara nga. Di ba? Ano sabi ni Inday? Umaaray na sila. Dahil the same issue, mga kababayan, bago ko magtuloy-tuloy, sa end goal natin. Okay. Seven hours or eight hours ago, ay nagsalita na si Inday Sara patungkol nga dito yung kanyang mensahe sa ating mga kapatid na mga Pilipinong Muslim na nagpapasalamat siya na siya ay willing na bantayan o isecure ang kanyang kaligtasan nang mga palangga natin, mga kababayan nating Muslim. Or uh, yeah, tama, 'di ba? So ngayon, mga kababayan, ang mga sinasabi ni Inday Sara, bakit siya umaaray? Okay? Okay, sabi niya hindi daw mahalaga ang seguridad niya kundi ang kaligtasan ng ating bansa. Tama. 'Di ba? Kasi sabi ko nga sa inyo, si Inday, ang mga Duterte na tinitira nitong mga bangag na ito, kahit anong gawin tira nila, nakakakain yan sila ng maayos. May sekuridad pa rin, kahit no matter what, meron pa rin. Okay? Kayo! Okay? Kaya umaaray ang mga general, umaaray si Inday, dahil sabi niya, pinamumunuan na tayo ng mga, ano, ng mga, mga na walang malasakit. Okay, ibahin ko lang ha. Based sa kanyang ano, sabi niya, ang Pilipinas ay eh, pinamumunan dapat ng mga taong may malasakit at kakayahan para itaguyod ang malinis na pamahalaan at pag ng bayan. So dapat, di ba? Pero walang malasakit dahil nga dyan pa lang sa flood control, dyan pa lang sa pagbabartik, pagpupulburon, ni Lisa Tanas, magta-travel ni Bangag Junior, panggigipit sa mga foreign investors, panggigipit sa mamamayang Pilipino, panggigipit sa mga OFW na tinatamnan ng kung ano-ano, kinukutungan, tinata kinukuha yung kanila mga gadgets, di ba, nakapag, uh, what do you call it, na pagtripan ng mga tiwali dyan sa Bureau of Immigration, dyan sa airport, ay ninanakaw nila. So, ano ang kahit ng Pilipinas? Kung pinamumuno, pinamumunoan na tayo ng mga hindi sumunod sa kanilang mga tungkulin. Okay? So ano ang pisip ang anong pinupunto de vista ni Inday dito? Ha? Kaya nananaig yung takot ng mga nanay ng mga bagulang at ng mga ng buong sambayan ng Pilipino. Oh, sabi pa nga dito, ang Pilipinas bilang isang kapuloang dinadayo ng bagyo taon-taon. May komprehensibong plano dapat at mga batatag na infrastructure laban sa kalamidad. Subalit so, ang Pilipinas ngayon ay may gobyernong umaamin na wala, <coughs> excuse me, man lang tayong flood control. Sinabi ko na yung kanina. So maaray, at least hindi na lang tayo nakakakita, di ba? The Vice President, the 90 Generals, ay nakikita nila. So, so ang ano, ang uh, media, bulag ba sila? So parang tayo lang ang nakakakita ng, ka, ng, ng uh, kababuyan nitong bangag na ito, ang mga media tahimik. Not only that, not only media. Kayo, yung mga sektor ng lipunan. Ano ano 'yung mga sektor, 'di ba? Kayo ay may mga organisasyon. Kayo ay may like teachers, ner nurses, doctors, engineers, uh, tindera sa palengke, motorcycle drivers o mga tricycle drivers, jeepney drivers, 'di ba? Kayo ay may mga union, kayo ay may mga samahan. Dapat sa inyo magsisimula ang pagkilos. Ang end goal na sa inyo.